Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Welcome back to Biyahe, ang programang sakto, klaro, diretso, and you are back with me. My name is DJ Lala, and now, oras na para simulan ang ating biyahe. Ito na po ang biyahe ni Jason. Hi po DJ Lala. Ako po si Jason. Ang ishare ko po sana para sa biyaheng tagumpay ay ang aking pagpasa sa board exam. Twice po ako nag-fail bago ko naabot ang pagiging licensed psychologist. Thank God, totoo nga ang kasabihan na try and try until you succeed. Don't give up on your dreams guys, matutupad din yan. Isang malaking kudos to you, Jason. Ano to you? Kudos to you. Kudos to you for not giving up. Kasi nga, di ba, kabisyo, others may doubt our capabilities, others may doubt our chances of reaching our goals, but only us can tell them and can tell ourselves rather that we cannot do it. And for you, Jason, for not giving up, isang malaking kudos sa iyo. Kaya sa mga kabisyo natin, if you want something in life, if you want to be someone in life, you have to learn to fight. Fight through the challenges, fight through the slopes. Kapag may mga taong nagda-doubt sa capabilities mo, sa kakayahan mo, sa chances mong magawa yung pangarap mo, huwag kang makinig sa kanila. Ito yung sinasabi natin kailangan in life, minsan takbong kabayo tayo. Wala tayong tinitig ng iba, wala tayong pinagbabasihan ng success na iba, kung hindi ang sarili nating ginagawa. Kumbaga nakatuon lang yung attention natin, yung 100% of our attention to the goal that we wanna reach. And that's what we must do in life in order to be someone or in order to reach our dreams. Kailangan takbong kabayo tayo, kabisyo. And of course, dapat katulad ka ni Jason. You know what you want, you know what to do, and you know that you have the heart to get there. Ganon si Jason. Kaya kung ikaw nagfe-fail ka, kabisyo, dyan sa ginagawa mo, and yet gusto mo talaga siyang ipagpatuloy dahil naniniwala ka, yan talaga ang kurso ng buhay mo, yan talaga ang ruta ng buhay mo, yan talaga ang biyahe ng buhay mo, then go for it. Kasi kahit ko konti lang yung naniniwala sa'yo, as long as ikaw mismo naniniwala sa ginagawa mo, and you know well in fact that you can do it, then just go for it. One day you'll get there. It may be hard, it may be a long journey, but you'll eventually get there. And congratulations dun po sa mga hindi nag-give up at ngayon ay nasa kanila na ang kanilang mga pangarap. Now it's time for us to move forward sa ating ikalawang biyahe. Ito ang biyahe ni Cole. Good evening, DJ Lala. Si Cole po ulit to. About a year ago, I consulted to you about my problem at school. Yung hindi ako makakagraduate on time. After our talk, nire-organize ko yung life ko. Inulit ko man yung course for a few months, but it was all worth it. Pinakita ko rin sa magulang ko na mas seryoso ako sa pag-aaral. Hindi ako nagpa-distract sa kahit anuman. Then, last November 2019, I finally graduated. Nabigay ko na yung diploma sa magulang ko. Salamat sa kanila kasi hindi sila nawalan ng tiwala sa akin. Kahit nung panahon na ayoko na talagang umulit pa. And thank you DJ Lala at sa mga kaibigan ko for lifting me up. Kasi hindi rin kayo nawalan ng tiwala sa akin. Thank you guys. I love you. Oh, that's nice. It's nice na nakakarinig ako ng success stories after kong makausap sa ere or after kong mabasa yung sulat ninyo sa previous program natin. And Cole, congratulations. Isang malaking congratulations sa'yo. And it's an honor to be a part of your journey and your success. Ngayon palang ikiklaim ko na yan na you'll be successful. Dahil no one can battle a success hard earned. And that success of yours is one of them. And I am sure na kung nasan ka man ngayon, you'll be a great example of someone who is strong, someone who is willed, and someone who is credible enough para sabihin, I've been there, I've been through that, and now I'm okay. Kaya sana katulad din kayo ni Cole na madapa man minsan sa buhay, magkaroon man ng distractions in life, hindi niya kinakalimutan to get back on track and do it again. Hindi siya natakot magsimula ulit. Ang iniisip niya lang ay kung saan siya pupunta at ano ang kailangan niyang gawin para magtagumpay. I've been there many times in my life and I don't know kung saan ako patungo. Hindi ko alam kung tama pa ba yung ginagawa ko. Hindi ko alam kung may patutunguhan ba lahat ng efforts ko, but I just have to keep on going. Sabi ko nga many times over this program, over this time slot, na I may not be there yet. Wala pa man siguro ako dun sa rurok
ng gusto kong tagumpay, but I know I am on the right track. If only I'll continue to be positive, I know I'll get there. So ikaw kabisyo, medyo nakahalt man or medyo mabagal man siguro yung progreso ng biyahe mo papuntang tagumpay, basta hindi ka lang susuko at basta hindi ka lang magiging nega and you'll surround yourself with positive people, I'm sure and I guarantee you'll get there, okay? We are on the last biyahe of the night. Ito na po ang biyahe ni Jing. Hi TJ, ako po si Jing, isang engineer. Ang nanay ko po ay sa makabilang bahay. Kaya ang tatay ko ang nagtaguyod sa amin 5 magkakapatid. Binuhay niya kami sa pagiging taho vendor niya sa umaga at balot vendor sa gabi. Halos hindi na po namin nakikita si tatay sa bahay. Maagang maalis, madaling araw na uuwi. Napagtapos niya po kami 5 magkakapatid. Ang 2 ay nurse, 2 kaming engineer at isang doktor. Lagi sinasabi sa amin ni tatay na pag nakikita niya ang aming mga diploma, alam niya nagtagumpay na daw siya sa buhay sa pagiging ama at ina sa amin. Ibang klase naman si tatay. Grabe naman yung tatay mo, Jing. Talagang nakaka-proud yung ganyang klaseng mga tao, no, na alam mong hirap na hirap sa buhay, but then again, hindi yun naging hadlang para tuparin niya yung pangarap niya. Not only for him, pero para sa mga anak niya. Yung pangarap niya para sa mga anak niya. And hindi lang siya nakapagpatapos ng isa, kung hindi 5. 5 professionals. May engineer, may doktor, may nurse. Tay, ikaw na. Ikaw na po talaga. Nako-clone ka ba? Sa mga panahon ngayon kasi, tay, kailangan na kailangan ka. So, ipapaklone na kita, tay. Pero ibang klase, no? Nakakatuwa yung mga ganyang storya. Yan ang sipag at tiyaga. Yan ang patotoo ng mga kataganga. Kapag may tiyaga, may nilaga. Si tatay hindi lang nilaga ang meron siyang lechon. Meron siyang turkey. Ay nako, pero Jing, sana no kung ano man yung naipakita sa inyong sipag ni tatay, dalhin nyo yan hanggang sa kayo'y magkaroon ng sarili-sarili nyong pamilya. Just make sure na kung paano kayo pinalaki ng tatay ninyo, kung paano naging humble yung tatay ninyo, kung paano nagsumikap yung tatay ninyo, you'll do the same effort sa pamilya ninyo. You have to pass that good deed from generations to generation. At kapag ganyan yung nagawa ninyo, kumbaga ginawa nyo example yung tatay ninyo, you lived by the principles of your father and the ways of your father, I know your generation will make a big difference in this world. If not in the Philippines, in this world. O diba? Hawaan nyo yung mga tao sa paligid ninyo. And because you have shared that type of a story, I hope yung mga listeners natin will look up to tatay, stop asking for it, stop bashing in order to get it. Kasi diba may mga tao ngayon ang daming nega sa internet eh. I mean, I do understand that in this chaotic time, maipasok ko lang no, nahihirapan talaga tayo, confused tayo, but I don't want you guys to use this confusion as a weapon para magalit, para mainis, para mag-create ng negative ripple over the internet. There's a lot on our plates right now already. Wag na nating dagdagan ng mga negative things. Dapat yung mga ganitong storya ng tagumpay ang pinakikinggan natin para lahat tayo medyo positive mag-isip. Hindi masyadong mainit ang ulo. Nako, kaya kailangan hanggang Friday puro positive lang ako. Ayoko na munang duwagdag sa stress nyo. Jing, thank you for sharing the story of your family, and of course, thank you for sharing the life works of tatay. It's an inspiration to all of the fathers who are listening to us right now. Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.